It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Isipin mo na lang, parang tinataktak mo yung bote ng ketchup. Hello, DJ Rocky. Share ko lang yung kasyungahan ko. Kasi naman, wala talaga akong kaalam-alam. Itago mo ako sa pangalang Ina, ang inosente ninyong ate girl. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Ang ibabahagi ko ay yung nangyari sa amin ng ex ko 6 years ago. So ayun na nga, nag-aaya siya na gawin namin ang ibang klase ng trabaho na ginagamitan ng kamay. In English, a job with a hand. Sabi ko, ano yun? E di in-explain niya. At ang sabi niya, honey, ganito yan o. Demonstrate niya sa kamay lang. Tapos sabi ko, o tapos? Okay na yun? Masarap na yun? Parang nakakangawit naman yun. At sumagot siya ng, hindi yan. Isipin mo na lang, tinataktak mo yung bote ng ketchup. Ganon din sa amin. So, nagka-idea na ako. Nagka-idea na ako kung paano gagawin. Very hard na ang laban. Kaya sabi ko, honey, ready ka na? Tumango naman siya. Ready na raw siya. E di pumuesto na ako. Hinawakan ko na si paring Junjun. Pumikit pa siya. Tas yung isang kamay ko, pinangkarate ko sa ulo ni Junjun. Inulit ko pa, katulad ng ginagawa ko sa bote ng ketchup pag konti na lang ang laman. At bigla na lang siyang sumigaw ng, aray put! Napahawak siyang bigla kay Junjun. Ako naman, nabigla, kaya sorry lang ako ng sorry. At ang sabi niya, uuwi na lang daw siya at iko-cold compress niya yun. Ayun, nagalit. At yun din ang dahilan kung bakit kami nag-break. Pero okay lang. Kasi, mael siya eh. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ina at ito ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File.